Hello. Yan, reach na namin. Oo na, hindi napasa siguro. Hi guys! We're here na sa Mount Puro Nature Reserve. Thank you. Next, thank you. Next, thank you. And we're doing a house tour. Wow! Bongga. Ay, room tour pala. Room tour. Pero parang, oo. Parang house na rin. Dito si Malek. I can on my own. Hello! What's your name? Hi! Beautiful girl. Hello, diba? Para siya nasaan? Para siya maharanahin dyan sa peso niya na yan. Diba? So yan, mag-room tour na tayo. Ito yung entrance na. Okay. Kasi mga chandeliers. So, as you can see, meron tayo dito small couch where we can welcome our guests. So, Nice. yan. We can chill Bongga. here and make marites. Pero hanggang 10 lang kasi Okay, bawal na so, daw mag-ingay after 10 next, p.m. Charmaine. Grabe chicks sa atin, no? Pwede. Ayun, kasi may ano eh. Actually, ang laki ng area na to. Ito yung parang living space niya. Wow, preselo! We have here our living space. So, as you can see, pwedeng magpatintero. We have here our living space. So, as you can see, pwedeng magpatintero. I'm a complicator. I'm a complicator. I'm a complicator. This is our first bedroom. Lalaka na, I love you. Here we have 2 beds. And we have a dresser. Dresser. And this room comes with with ensuite. Bongga, meron din palang may CR na sa room, may CR pa sa labas, may CR pa sa taas. Ay, meron ka ba sa taas? Meron, di ba? Ito yung pang-privacy talaga. Pang magjowa dito. Pose. Anong post? Ganyan post. Mapapibigyan, ingatan mo, pag-ibig na isang kakaibig, kakaibig. Para tanong natin sa kanila mamaya. Ayan, so Selena and Ellen, bilisan nyo na. Ang dami nyong namimiss. Meanwhile, Oo nga, mahal. Ito po kami ngayon sa Kalawis Road. Yan. Hindi po ako nagdala ng bawang tsaka asin. Tapusin mo muna yan. Ayun nga pala, meron pa pala sa taas. Actually, ang ganda rin sa taas. Panalo. Wait, nakakatakot kasi ito yung stairs. Medyo mataas yung slope. Kailangan natin. By the way, yung stairs is made of Lahat sila made of bamboo. bamboo. Ang ganda. Ayan sila habang umaakyat. Sige ako. Oh! Teka, huwag natin ipakita. Ayan. So, ito ang attic room. Attic room talaga. Kasi nandito na talaga kami sa pinaka-bubong ng long cottage. Ito yung second floor yan. Diba? Lakas maka-aura. Ako nga lang pag dumidiretso. Hindi naman. Depende kung ano. So nice. It's really nice. So that wraps up our ang tawag dito? House tour? Room tour. House tour aka room tour. So bye bye guys! meanwhile, Kaya
2,000 years later. Yan, kahit po umuulan, video. Ang bilis nila. Dali. Bilis naman. Iwan na. Ayan na ulan. Masaya. Sundil. Ayan na. Wow, ang ganda ng place namin. Diyos. Ang ingay ko. Tao. Ay, ang ganda! Ba't nagkakayaan kayo? Uy, pagkain! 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 Iyak. Pagkain na po. Si Mariel.